Cinnamon Magic, your new best friend for clear skin and youthful glow. Kumuha lamang ako ng cinnamon powder, 1 teaspoon ang aking ilalagay. Mayaman ito sa antioxidant na makakatulong na panatiling hydrated ang ating balat, na makakatulong sa may mga acne. At pagkatapos, kumuha ako ng Vaseline. Naglagay lamang din ako dito ng 1 teaspoon lamang din po. Napakaganda ng benefits na dala nito dahil sa mineral oils at natural wax na makakatulong lalo sa pagkaroon ng dryness lalo sa kutis. At dito nga sa dalawang pinagsama-sama natin, haluin mabuti. Napakaganda rin nito gamitin pang araw-araw para sa ating mga kutis na pinapanatilihing moist ang ating mga balat para maging mas makinis at malusog. Pagkatapos ko nga itong haluin, ito na ang tamang texture, kaunti lamang ang aking nagawa. At pwede na natin tong i-apply sa ating muka hanggang leeg ay pwede rin po. Laking tulong ang dala nito lalo sa may mga acne, pimples o kahit ano pa lalo sa ating kutis, lalo sa muka. Dahil ang cinnamon, napakaganda ng benefits nito sa kutis natin. Dahil sa katangian nitong antioxidant, ang cinnamon makakatulong makabawas lalo sa palatandaan ng pagtanda, makakatulong mag-exfoliate lalo na sa may mga acne. Bibigay makinis sa balat at napaka-glow sa kutis. Napakaganda ng texture nito lalo na pag in-apply sa ating mga kutis, ibabad ng 5 to 10 minutes, pwedeng isabay sa pagligo natin. Sobrang nagustuhan ko yung pinaka-effect at resulta, napakalambot, makinis dahil na rin sa dalawang sangkap na ginamit natin. Na pinoprotektahan nito ang balat na panatilihing moisture na maiiwasan ang pagka-dryness at itchy skin. Thanks for watching, guys!